Hi guys! Again, this is Ria and welcome to my channel! So for today's video, nandito tayo sa Highland Bali Resort sa Pantabangan, Nueva Ecija. Tara! Let's go! Papunta na tayo sa room natin. So ayun guys, so punta na tayo sa room natin. Room 120. Wala tayong katabi, no? A few moments later. Welcome! So yun, ito yung room natin for one night. May minibar. Then, ito, complimentary na water and coffee nila. Then may tea. Yan. Yung sa kabila may charge. Dito, meron silang mini ref. Ayun. So, may alak. Bawal. Bawal ang alak. Liquor ban. Hindi na sila liquor ban dito, no? And then, pasok. Wait lang, nakasara na ako kasi yung cabinet. So yun, ito yung ating bathroom. Social ba? May pa-bathtub pa sila. And, ito yung shower area. Sumakay ka? Sasakay ako. Gabi. Nalilito pa ako. Baka may mawasak tayo. Hinahinay lang yun. Kasi mahal yung bayad dito. Baka hindi na kayo makauwi. So yan. Kasya ako dito guys. Pwede na ako ditong matulog. Actually, ito lang talaga yung room namin. Kasi hindi namin afford yung masyadong malaking expenses. Kailangan natin magtipid dahil pandemic. Tapos, ito yung shower area. Ayan. Meron yung shower. May shower, syempre. Tapos may hot and cold naman siguro dito. No? Tapos ito, towel, and ito. Ay, ito yung gusto ko. Look! May timbangan sila dito, guys. Pwede ako magtimbang. Hindi siya gumagana. Ay, wait! Hey, bumaba ako! Bakit 44 na lang ako?
peke yung timbangan nila. Alam mo ba tumamad na ako? Ay, tumamad na ako, bumigat na ako. Wait lang. Tapos ito, meron silang lalagyan ng madudumi itong gamit malamang. Tapos, ayun, ito yung mga nila shampoo and may lotion pa sila. Tapos ito. Oh, hindi ko na nito kailangan kasi nag-ano na. Ready na yung ano. Tapos ito, may blower din sila. Hindi ko naman ito alam gamitin. Oo, ayun. So, ayan, dyan na rin siya. Medyo nakakabago. Then, dito, merong cabinet. And then, extra pillow yata yung nasa taas. Tapos may ball, guys. May ball. Pero wala naman din tayong ilalagay dyan. Kasi, wala naman tayong mawawalang gamit dyan. Ayun. So, ayun na siya. Ito na ang pag-istay namin for one night. Diba? It's so cute. Good afternoon. Thank you. Diba? Ang babait ng mga staff nila dito. Ito pakita mo pa. Welcome guest. Tcharan! Basahin mo. So yun, sabi niya, welcome. Thank you for choosing Highland Bali Villas Resort. Two hours later. So, for Via's room tour, gagamit tayo ng pinakabagong Gopro Hero 9. Buksan natin. Okay, make a social. Okay. Recyclable daw tong ano. Ito na siya, guys. Anong gagamitin dito? Bagong-bago. Sinong excited? Ayun. Susubukan natin siya with the GoPro Hero 9 battery. Tignan natin kung may laman siya. Dahil kung wala, kailangan pa natin siya i-charge. GoPro! Woo! Yan. Select natin English. Okay. Agree. Agree lang tayo ng agree. On. GoPro app. Where's my GoPro app? Kapit natin siya diyan. Ang tanga dyan. Connect natin siya sa GoPro 9. Sino excited? Ayan, connected. Ay, wala siyang ano. No, wala siyang bat, guys. Oh, no! Ayan, ang galing. Nakikita ko yung sarili ko. Ayan. So, sino yung nagbe-video sa akin? So, charge muna natin, tapos gamitin natin bukas. Hindi na natin magagamit ngayon eh.